Sagudayin nga ro ti surat, ti pakasaritaan, hindi kalman lang ni pagayam tayo nga Judy. Kunana to'y, idi kalman lang. Idi kalman lang, manong nemi, tasyak ko na mismo tinang tawag, iti boyfriend ko nga ni June. Kapot adanas kayo nga pagsalitaan. Kat gapo, tamailiwak met, kat mailiw met isuna. Kanawan ti klase may diday nga malem manong. Napang kami ti dati, nga pagkitkitaan mi, kalpasan na, kimatan kami ni ti merienda, pagpapigsa. Kalpasan day tamanong nemi, simrek kami ni ti, may sa kwarto iti may sang hotel. Third year college mi pailaeng umuna nga semestre. Nang rugi ti relasyon mi, iti second year college kami manong. Diyak kumapaited, iti tibagik ken kuha nang diyak kamuno apay nga nakalalistuak nga nangitadlatan. Nga manipod met idin manong nemi, tanaramanan mi, napadasan min ken ityon, ala kameten nga ala, diakon pinanpanunot ti pamagbaga, daama kiniina, nga diyak pala makiboy-boyfriend, taorin o danton boyfriend ko, diyak pala ipapaay ti amin ko, ngayon niya rito, nga napasamak. Nga rito ti kapunan o apeng hinawis ko, taada na pateg nga baga ken kuana, gabot na masikoga kun manong. Inihanda kami nito, nagtisiled manong, ibaga kumantirantak nga ibaga, nga nagbalinan nga umel, dagi bibig ko, tayo sumatenti mo na ngay namalan na sa naninana. Kagandaan manong nemi ti panangikat nan ti arwatek, kadidita awanin ti tapar, dagi di doa man sanas kumanong isumanan ti, gusto na launay akaram kamay manong nemi. Kanda kamay mayat, no apay ngamin nga naiwas ti kastoy. No apay ngamin nga nagmayat, Jun. Jun. Nakapapakot manong nemi din na panangkagat-kagat iti babatit. Manong nemi ti mansanas. Kaya iti panangablo-ablon na ti maysa. Sana yung pababa manong nemi ti ima na. Kaya inikat nan manong nemi ti paldak. Kaya inikat nan manong nemi ti bikinik. Kaya ni nagdanan manong. Karkaram ka man na dagiti mansanas ko. Idinto ta sukitan na manong nemi. Mapan na kariten manong nemi na ti bibingka. Kaya siyempre umingar. Sana isarek ti duwang ramay na manong nemi kita. June. Naglaing kang amin, June. Mayat. June. June, mabana ko, June. Ramay pa ilang, June. June. Diyak amon manong nemi nu'y tikaptak. Wen, dinisang sa ngayon manong nemi ngarik na iti maitayok. Ngatok manong nemi ti patong ko nang runa no kasta nga suluyan na manong. June. Nakapapaot manong nemi ti ramay ni June iti babak kanti iti bibig na iti baruko. Insublat nan manong nemi ti ulo na nga adan iti nagbaitan di iti legs ko. Naglaing nga mangan manong. Ore na nasapsapan. No itay katrama itang kitdila manong. Opo nagmayat June. Mapanang manin June. Opo June. Talaga di nagsardengan manong. Nakalalay na talaga. Yung pangaton ng ti ulo na manong naimikit na isait manin iti barokong. Sana'y namalan manin di bibig ko manong naimi amuklatan mo anyat sumaro. No itay katramay si marunong kitdila itan mismo diya turturuso na manong. Nagmayat June. June. Paspasam, June. Paspasam. June, paspasam.
Ar-aram namin tiriknak manong. Nakaalis to ako na. Tala, namuot kami ni John di araramidan na manong. Tako na ako. Apaprusan na pailang patpatan tidakulap ko agterternek ako. Anong tulagi din manong nemi no kanin na mismo. Uno saan kat sukit-sukitan na mismo. Saan to iusukin manong nemi niya sarik ti kobra na iti kuweba. Oo, kasla kayat ko ngawang patingga di amin Jun. Kayat ko manin Jun. Sakpay lang mat simabat manong nemi. Hindi tamarik nakon. Tinakabarbara nga liki daw manong nemi nga pimsuak. Simabat pa tirik nak manong. Di bali namin patak. Di na minsan gan ko. John. Oh, nagaymimas ka. Judy. Naglaing kamit. Nagayong importante nga bagam. Masiko ka. Hanya? Oh, nagaskas daw ka di? Abi ang tulok mo. Abi nga di mo naramin di magkakeng ka? Di na ikan-tigatan ko. Susapo. Katawari ko, impapuspusan ko man Ibagag matkang kakari di damot ha? Nga gumatang ka, kat di mo liwan, tumar mo na. Di ka puros nagtumtumar? Haan? Kasanong ko natitan? Kinagbasbasa tabay lang. At tabay lang ti first sem, ti third year college. Abi nga, uong danak. Kinabaga kami, hindi nga saan nga mabaling nagsikog ka. Kasanong ko natitan, di pa nagbasa ta? Anong arti kayat mo ita? Paragreg ko? Paragreg ta? Oo, abi ka agoni. Niusot na yung karidiso. Tapos tumarigatan ni tatang ko ang mga tidon di pagbasa ka. Anja? Uy, kinapuno na kat. Baka saan ko pa yung malpas na ito nga semestre. Tapay nga min. Okay? Kutsero lang ang tatang ko. Kutsero? Come on. Doon kami pagbasbasain natin college. Ninanang muhay, ulila akong tina. Naggraduarak ti high school. Kutsero lang ang tatang ko. Manulat mapasadaan natin ko na. Awan, timang tulong ka na kayo? Awan. Sige. No, talagang santan nga may tuloy ti pa nagbasa ta. Di agasawatan. Anong tungar ti biyag ta? Anong tungar ti trabaho? Di sobrang ti construction. Ketsyak nga Di agyan tunag ti balay. Aganak ka. Agaw-awir ka. Ang kasto tinarapaap ko nga panagbiag. Ang kasto, June. Kaya rin siya. Anang arti mabalinta, sumut kinayat ta, nagimas ba't ako na, alakamat nga alak, bastos. Kaya talaga mat. Hanggang bali sudat, tanatskan ka pimpinatag ta. Uri agkiraos ti tanda, bastag pimpinatag ta. Okay? Anang arot iyawin nakton di balayo? Sika. Una siya ti agawin di balayo. Nung arot ka siya ti babae, hindi na siya, numikan di balay, at para inaw, para luto. Ano ha? Kaya mananda ka ron? Oh, Diyos ko, iso kinayat mo, diso, ba? Takat sa nung amin kat nagimas. Ano man na yan? Sibuganda ni baby. Ano man na yan? At dabay 2 oras na. Ha? 3 hours ni short time. Awan ti sayangin ta. Gur ka. Apay. Gur ka. Ala. Gur ka ta siyak na. Ti. Rumabaw ka ka. Kasti dati nga raramidan ta. Tatugawak. Nagmayat ng tugawak. Malipatan na't problema. Tanong kastoy.
May baamon nagbasa. Kasi mo talagat na ikaring agasa ta, di ba? O, tinaskin ka nagpimpinatagtad yun. Nahimas namin na niya. Oh, Jun. Oh, Johnny. Jun. Tugawa on, Jun. Oh, nagmayat na talaga. Oh, sagad na sagad yun. Nagatidugmat ngamin nagmayat. Manama, XL. Oh, nangaroon na nakasto yung yukuyuk. Oh, nagmayat na yun, nagmayat. Oh, nagmayat yun, nagmayat. Oh, nagmayat oh. Buwan manong nami, linipat ko namin pinsan, ti pamagbaga, ti kinaganak kanya. Di akong pinanunot na niyan to't mariknada into ni bagak nga masikugak kat saan ako ngagbasa. Noan nga tat mariknada kin aramidan da into ni bagak nga gasawak nga dinauras. Nga ti mga asawa kanya kat padak ni estudyante nga awan pagsapulan. Saan ko nga pinanunot da itamanong. Tati ti panunot kenrik na kat kayat kumanin ti maitayok, tayok. Kayat kumanin ti makay tayok. Oh, Jun, mapanak pa lang, Jun. Oh. Noan yamat namin dayo ti nga manong nga aramin. Nagtipon ti bara ken bara, ti lalaki ken babae. Ti ayat ken ayat. Uri ka sa nutrigat, malipatam. Nasa akong tulagan marik na tirigat no talaga marik namon agbabawi ka man nga madaping arod pakaway babawian ti amin yung bay ama na panunutan tirigat ti agdama ita ti ganas ti imnas manong ti imnas oh ti imnas kaya di may katlo nga rikos manong nemi sumanin ni John ti akinrabaw. Nagbayat yun. Oray no, saan tan namang mga nga bimirianda. At dalagit kastoy yun. Kalpasan di talo nga oras manong naimi. Siyempre rumuar kami langamit. Tinambaksuyan. Mabisunak yun. Ha? Mabisinak. Dangang ka matitaya. Sabali man, di mat makabsong. Ala nga saan loko, kit si bubusog ka. Adan tatyan mo, adan na nagta. Tay ko na makapakapsod. Then tara din. Tara kwartak dito yun. Dito yun. Jollibee, Chowking, Macdo. Awan mo na kwartak dalan karinderya. Oo, na ikakamitin. Alapay nga panaod ka man din. Gagayim ko nga babae. Kaskolak ng istoryada. Mamay, nagiti mangidiit ka na kwada. Klas nga restaurant, di papananda. Sa danto pala anda ipabulsada. Masul mo Api nga saklay, akas kanyak layan nga nano mo. Nakurapit ikinayat mo. Babawi ka? Hori pa yan. Aramidik, may babawi pa nga rod. Si kabat ipat-patig ko. Tinaskin ka nagpimpinatigda. Sige, may karot din. Ano pakanayan ti kwartak. So, ano mo santa. Karinderya lang ti bagtungpalan ta. Turo-turo. Manong nemi kalpastan di duwang aldaw. Hindi madlaw ni nanang manong nemi nga sa anak nagtignayo ang kuting ang grubwat nga mapanagbasa. Oh, awag klasyo? Ha? Judy? Nang tapno awanin ti pakaringgoran nyo. Akanayon biningkat nga no umasidegat kit dawatik ti allowance ko. Agday-daying din kayo. Anang daw mangig ko. Mangted kay tumit lang. Ado pa lang daying din. Tapno saan kayo nagday-daying din? Saan ako nagbasa? Anya! Tabay! Kita mo problema yun nga para magsamol ti allowance ko. Nagloko ka. Kita lang, si kang ireng mo ini. Kaya nabimilas ko mga rugbat ka na saan ka nga rin, datangan ng inugrugen. Mano nagastos mo nato yung first and second year. Mga bali ata, naka-adalakmat, adamat 2 nga taon nga
background ko ti college. Sunto ti pagtangsit ko basit no, sumapulak trabaho. Yung mabay nga di mo kaya tagbasan. Masikugak na nang. Ana! Ay laglo! La. Para sa inyo mang tumpakanyak sa tagtungtungpain. Amang namaragagtisikog ko. Aspo ko yun dito eh. Ay lagang angkan. Hindi mo ka di kayo magbagakang kanaming kinitatang mo. Nga di ka pala makinubnobyo. Nga ori makinubyo ka basta saan ka pala nga payal. Payal. Saan mo pala ipapay kinibirhin mo? Apo na kamitan balasan ko. Si kabat pa nga ron tiin na una nga babae. Ni manong mo. Di na kinayat tinagbasa ti kolehiyo. No pa kabalan mi kumamit kinitatang iyo. Katsikat nag-interes. Ay nausto di ko nak. Baka sayang lang ti kwarta. Ang sikog ka nga di na oras ay Ay pima na yabi Ini mga mo ni tatang manong Nemi isot talaga nagpungtot ngaming gawid ni manong Alex ngayon na una kapsat ko. Wala niya taramidin yung tatang kasta mo latong pala basol yun. Anda kami, daki basol! Siya, Jack nagbasa. Gabutan naman na Mike na saan ko may tuloy. Sayang lang ko na. Trabaho klatang ko na. Di niya Judy tiya nag-interes. Kunak ka na kayo di. Baka ada-ada nga saan nga matuloy ito panagbasa na itang. Kasta? Kasta? Masikog. Ada na po ko yung hindi na oras. Kaya niya di plano. Kada siya tatang mat. Nabarteg kayo hanggang pinakainom. Anya di plano yung itinubyong kunak. Siyempre, asawain na, hindi na oras. Pag nanagan nyo, isang pet kundi bagig di balay da. Sino ko man data ka lalaki? Patakmat lang basbasa, di ka amin nga may tuloy pa nagbasa mi. Ay, buhay. Alam po yan, ori kasanot ayat, tinaganak, namang paadal ka di kita anak da, awamat pulos, interes da, awamat pulos panang ipatag dati. Naya po, bahala kayo di biyagyo. Tinawagak manong Nemi ni June. Kinimbagak yung kuha na ngayon rupat ko ni kita ruwatek. Baga namat manong Nemi ng orayan na kanong iti balay da. Kapanak iti balay da ngayon baga na manong Nemi. Gagangin ba't lang ang balay? Sus. Sa bagay, sementado. Ay, mahanga na talagid no napiksa ko mga bagyo. Sa bagay, kastamat ti balay mi. Hindi kastarek ako manong Nemi inalanan na gidi kamit kong inserek na ito nagtisilid. Dahil ito tisilid ta, sweetheart. Nailit ngayon, duwata. Adamat kudson na. Single nga papag. Adamat ginatan ko ang kudson na. Tapos ang tangamat-tangan no, buwabuta. Siksika. Laban nagpasada ni tatang ko. Di kalesa. Di ading ko. Dapan eskwela kano. Kano? Hapi kano? Kuno? Ang damot yung boyfriend na. So, yung bagbaga yung sardeng na. Tapos kakaasin ni tatang pagdawatan na ti alaos na kuno. Di man ka mapanagpasbasa. Makibarbarkada man. Pacheck na saan nga virgin ni ading ko. Kasi, ay, kadwa na ngamin kastang estudyante. Pambarda lang na nagbasa ko, no? Yung paaram damot kadaga-ara agi-inaran da, di ba? Ana. Isi brutal ito papagta. Oh my God. Ay, manen. Duwa nga aldaw, diba di nakuurnong ak manen. Nakuurnong tamaten. Di ba? Si kamalatag ko na saan tapang panunutin tirigat, ti panunutin takit ganas, naganas na gayan ayat, di ba? Numabising ka agad, sapul ka ti kalam. Tapos saan tagbising, agkinaan ta nga doa, come on. June. June. Magusto mo na una, karam kami ta. June. Yan yung arot manong. Tinaramid mi, kat nagpapas kami. Ngam na minsan lang arikos manong. Guston ko na. Apay, uray kat tantamatan nga.
Handamat nga short time. Awan tamat ti hotel. Di ba? Sa talakan ka na yunin, na datat hotel, kabuta sayang ti oras. Ano nga rod? Amo ni tatang mo? Ano pa mo? Di mo yung baga, nga da sumangpet, isang pet mo ka babae. Saan ba? Ano nga rod no? Siyempre, mas dao to. Tiaramidem, agisting marka nito unig ti balay. Saan nga nakadalos itay ni Gigi nga ading ko. Nagwara nga rod. Iso nga, bumangon kan, isuot nung tiarwatem, tao mo na nga dalos ti silenta, sa kaagdalos ti salas, ti kusina, sa kuloktan ti 2 kwarto ritatang, kasama ti nga ni Gigi. Hanya? Siyak ti para dalos, sa kanto ayaw mapanagluto. Anak tumangkita at mabalim mo nga lutuhan nga silaen. Kaya din itong sumangpit ni Gigi, sumangpit ni tatang, nakaluto ka doon, di awan doon di problema. Para dalos, para luto, para laba. Ay, adak dito yung ubay katulong, ngawan sweldo. Ore ta, tirabi ikit ka na yun ang tamit. Ore no adal daw, no adachep po da, di alagala. Dahil nabiyag. Kat inaramid ko kasbilin ni June manong nini. Kahit kumatatig pa-impress. Imo na kasi mangpit ni tatang na nakakabalyo. Binoy-boyak man. No kasanong inikat na ti kabalyo, ti kalesa. Sana ang galot ti kabalyo. Hindi matalyaw na itiayan kumanong nasdaaw. Naimbag nga malay mo tatang. Tatang ko na. Samot nga siya ni Gigi nga burutak ka. Sabi tatang ko na. Nakadalos akong tatang. Kaya nakaluto akon. Mabalin na ginanata mga antay to. Baka naman damdaman at sumangpit to ni Gigi. At imay nga katulong. Di mo ba't masapol ti katulong malasan ko ta marigrigat kami. Siyak tagbali nga manugang yung tatang. Nga asawa ni June. Oral nagkarigi ti kabali yung ano. Tagtagayin na masangmat balasan ko. Tagtagayin na magsabat. Ay po huwag na mabiglang tayo nagbasit pa inuman ti kabalyo. Tapos isunto nga plaster ko na ito amkid nga ginatang ko ta mga nata nagmalmalam nga nagpasada kat. Ay na, may sakit ti uminom ita. Ay napalangar ni John. Adata, kwarto minatang. Pagaman tumapang gumatang ti 4 kantos. Awan sabit kwartana. Ngay, dato ti bagaw nga yaala na. Ay, doon sakit na pasadaan nyo. Wow, shit lang. Makasla kaya't kumanlat ti uminom ita. Ihinumak man dito yung isasangpit mo, balasan ko. Celebrara. Tsaka adan di manugang ko na pintas. Ang moment ka, di anak ko iti ko mangpilit ka. Nalapsat nga, baling nga asawa na. O, nalapsat ka balasan ko. Gawa nagtatang. Alawatin dato nga ro din Magiremedyo ko man ti mabaling nga pulutanin dita. Awan sa hamit ti makita dito yung alutuan. Ada, inday paglutuan, tumangad ka. Ada na isalukot sa diyang pindang pangted ko nga tuntunuan, itunom. Pindangan niya tatang. Pindang nga igat. Kaya regalo man natin kumpadre nga taga-surong binta. Igat nga tayo pindangan na sana ipawitilugan nga mapangkualalain mo ka. Ay kasta, hawain. Alawin tatang. Pindang nga igat. Apog na imasa. Si Maruno manong naimi ni Gigi nga si Mangpet. Adag iti salas idilukat ni Tirita o who you? Nag-English pa ni Gigi. Siya?
Sino kumapay? Siyak ni manang mo nga, Judy, tek balintong ipag mo. Ha? Hala? Ipag? Abay, aday girlfriend ni manong. Sala nga girlfriend, nagbalintong pa yung asawa na. 3 months ni buksit ko eh. Masikog ka? Uy. Niya. Halaga. Sa anak malagay mga nag-iisa. Anat ako nam? Horay siyak ate. Masikukak pa tala. Ano yan? Lumamo ni tatang ko dito yung ate. Narantak nga rin nagbudno ita. Amo ipudbudno na nakainom. Napanggimatang ni manong mo ti 4 kantos agsangod ang agama. Kit ni tunuwek dito palag nga igat. Ang kagangaw ate. Haanan. Hurin may kasar na kadyay, nakabundis kang ka. Di ka pa'y nakapag-desisyon. Agala-ala at manunot min para greg mo yun. Sahoy, samo para greg. Grasya data. Anong grasya? Disgrasya ata, madisgrasya ka ron. Nagsango di kiti agama manon nemi. Kat na yung mas tisarsalitaan da. Senior ken junior manong. Ay, mo barok. Yuri siya kini na sa mo ya. Awa na. No kidayak tibay sa kababay. Sumurot ka nga kaon. Namakta kasama tayong tatang. Ay, yun sana ka nga. Ay, na kayo doon ka babae nita. Ikagawatang mati inuman nyo ta. Sasama tabi. Nang-celebra tayo dito ng aldaw. Ay, siya akong gumatang tatang. Ang umpat iyalaming. Igatang. Ganda. Sapo. Tiya kwarta masapulan. Dadantuman yung nubigat. Ano nung kwarta na dato yun eh. Dito. Minom kayo beer. Kahit yung. Oh, manay ito saglilima kayo. Ni tatang mat. Uri mong makayat dan. Samat ng manay tayo. Ano, alat pa kaanayin na tayo. Sugatag yun. And alat taga mo tayo. Napintas nga manuka ko. Judy tatang. Mang nayon ka pa nga. Mang tuno ka na ito igat. Ito no mamin eh. Swami ni tatang nabati. Uy, tuno mamin. Bayat man. Bayat. Alam mo tatang. Sige, tumpalak. Lagan. Tag-iinom tayo. Kit nakaragragsak kami nga talaga man. At na kita umay. Dumanon nga karuba. Ay! At ano? Ay, tanot Ignas. Ayat man na pa nagtitipon nyo. Uy, kurang na lang yung timaysa. Ano kurang timaysa? Agasawan doon da John ka ni Judy kat ni Gigi tayo boyfriend mo pwede mo ayaban kaya yung ayabak ka talaga tatang tata boyfriend mo saan lang nga boyfriend tatang nagpadpada kam gini ate Judy nga masikog masikog lagayam halato tatang tapusog tatang ay, Diyos, agang-angaw ka. Anak, agang-angaw tatang. Gusto ko mamatirantang ibaga. Gusto nga, let's celebrate tatang. Hanga makapagtrupos di kiti anak yo. Mag-agasawa da nga dagos kat adda. Sagay sa nga po ko yung kata kami. Gusto nga, let's celebrate tatang. Celebraran tayo di amin. Ang yaman tayo na po Diyos ta. Nakam na po Diyos ti ka. Adda di kiti apo ko kadwa. Manong nemi ikat katawa tilakay madagar arubos nga luwana. Manong nemi nakataluak maten nga bir. Kaya nag-imas na tinuno nga ikat manong. Lalo na imas ti pangisaw-sawam. Madlaw ko lang tantiloksaw na. Akas tamat ti kinaloksaw da tatang kininanang manong. Ti panang paay ko kanakwada. May manangarod. Nabartekan tilakay manong. Kahit kung mukha di mag-iwa. Sige, Gigi. Tang. Limot na inaya mamayat. Agbaling nga manugang ko ka. Ay, nabarte ka gamitin. Dandanin sumangpit ko na kumain. Deta pa yun eh. Ni Diego. Diego. Abay. Ibaga akong ginitatang ko. Kasasaad ko. Kat ni, okay matisuna. Nagmano ka kinuha na. Napartek sana, paano ka? Nagmano ka man tatang. Sino ka?
Sak ni Diego, timanugang yung asawa ni Gigi. Ay, mayat mayat bro. John Judy. Diego Gigi. Mayat. Kaya natot na kan kita anak yo. No lalaki kanya tatang ke junior. Agad siya kamat John. Baka deterred. Ha? Ignacio III. Ay, saan tang? Manayin tinda senior ken junior. Awanan III. Nangangarad. Basta saan nga junior. III. Nanana. Makamukha yung dibiyag yo. Aglulumba kayo. Itulod na kong silid ko. Ayun kung di matulog. Kahit saan nyo una yung wag-wag-wagin di balaya. Mga numar po. Baka aglulumba kayo hindi. Diablo kayo. Manong naimi amok ngayon ton mausawan tila kay kat marikrahan ang tumanin tiluksaw no sakit. Iwan yung arod. Kat kastoy mo tikinayat mi nga anak. Ay buhay. Ako nada. Siyempre, nagtinulong kam kini Gigi nga nagitalimanek, naginaw kalpasan nga rang labi kami mano. E muna nga napan nagdikos ni June. Nagahawid manong naimi ni Diego. Naghawid kalpasan ti medyo napaot nga kadada iti siled ni Gigi. Imun unada manong nemi nga nagbiyahe. Saan ko nang ano omya ni Jojo, ay ni Diego. Kabuta, sana anay pakada. Kahit saan nga kayat, dagid na ganda kinkwa nga umumyan sa bali nga balay. Dagid na bati manong nemi ni Gigi, kat da kami kani John, tinagpatpat na manong nemi. Na uyong manin manong nemi ni John no kasta nga nakainom ko na. Sakit nagpulutan iti igat nga tinuno hapaw. Kasla igat manong nemi nga kumulkulukul ikan niya. Oh, John. Kit nakainom wakmat manong. Oh. Agigat-igat isuna kit agigat-igat kami nga doa. Oh, nagmayat ayan. Malipatam ten yaman na problema manong nemi no makinaig ka iti lalaki nga patpatik mo. No ang kanaig ti babae ken lalaki. Nang runa manong nemi kat karugrugson mi pay lang. Sami pay lang nga kauma kasla di mi kayat ti mabannog kasla di mi kayat nga isardeng manong. Ore no natukno mi lang aruden kahit mi pay lang ulit-ulitan nga tukno-tuknoen alakat alamanin manong. Saan nga nagka-problema manong nemi da Gigi ka ni Diego. Tay sudat imun o nga nagkasar. Tada mabalin da Diego manong. Uy, nada mabalin da Diego. Hindi nga rin maangit ikalay sa manong nemi apalak ti kinapintas kinagarbot ikalay sa. Nagasgasat ka ipagam siya. Kapag ko nang tikasta. Siyempre, baknang ti mga sawang nangasawa kang ka. Ikaputa sa nga baknang ni manong ko kasta. So nga nagasgasat at kit sa kasaan. Apay nga saan ka sigurado. Jack sure. Baka no taga-bundak mat digide ka mga. Kadi, kaduri siyak mat. Tagabuak mat dito napia. Tadala ka lang tubram dito Nailit lang tidalusam. Nasyak nga rod. Sa bagay. Agan anos ka na nga rod. Isot kinayat mo. Kastamit kang kaipag. Agan anos ka at isot kinayat mo. Agan anos tayo at isot kinayat tayo ngay. Siyempre kiti construction manon nemi ti asawag na ni June. Pagpintasan na. Agawid nga masapa. Saan nga kaskarida tumamanong nemi nga giinom dabay lang. Bagman na nagawid kan. Tapay. Di mo kayat mo nga magbatik pala sa dyan. Ano ko na nagigit ko Abraham no pumanaw ka no kasi dyan nga malpas trabaho yung agiinom kayo. Gawid ako, tadamat sa bali nga inumag sa balay ko naka kadi, gano'n. Inuman ka nga Saka pala sapsap-sapan. Loko. Kaya kakayat ko no, dito yak langin ko minom. Kaya gininong nga, ubing kapain. Pasibasig lang, si mawad. Kaya tap no saan nga maluksaw ni tatang, siya akong ti gumatang. Kumatak pa yan ti pulutan. Ne, dito ng tatang. Ay, ubing.
Tang, saan kami ngobing? Lumayo man lang dati ginatang ko nga lutuin yun eh. Oh my God, na Jody. Ano na yun, Tang? Ipon, jamput ipon ita. Ipon tata? Loko akit ni John timang ipong ni John timang ipunta hanga siya. Ipunta kung ako naman din. Ipunta tata. Manot ginatan niyo, Tang. Medya lang, no naging na. Amo mga minudamot ipon ka talaga, kumata ka, talaga digatan ko. Amumat lang timang isigang balasan ko. Huwanta, Tang. Mangilasing ka ba si dati pulutan ang kilawan sa sigang ng diaduma. Dum na tayo digunan. Tapno, mayat kaldo. Huwanta, Tang. Aliawain, lasing ka rin eh. Ay, adan ni John ay, adan, napanggimatag di Jean. Tag ba 4 kantos ka. Dumabarte kilaon ay tatang. Idagsansangon di kita mga junior ken senior man. Ito nga mang kulatama tiloksaw ti ama. No, kumangamin tasangan na tayo na sapat inayon na po. Ano mo tara pa may para ka na kayo. Dududo lang ti kayat may ngagbaling anak kunak. Kaya kumapay din na nang iyo ding italo. Ay, joke na yan. Agpalayagad kang ko na. Baka no santa nga may sakit di pa nagbiyak, masagbayan di dito ako na. Kutsero akidi, kutsero ak palayta. Lapya ka din na nang iyo dito dalaing kunada nga agiremedyo. Yung manapay ka rita, datay batin. Kabaylak kumamaglat tamat timang paadol kada kayo nga duwakit kagkapsat. Iyaradok timagig. Nosken nga agpara pasadak ti arabi. Tatangmit asinot pasahero kumat trabi. Luwad na pasahero na ganit tricycle. Tirabi, apayawan ti kalesa. Hindi ang aginan natin kas tayo. Ang aginan ng tawa kabalyoyo. Napit tricycle, tagasulinan at basapul na. Mga alak ti duwa, talwa kabalyo Tapag sisinublatag. Kaya dakay nga, di kagina na. Kaya tingurad ko na iradok ti bagik. Tapno makapagturpos kayo. Kabayalak kumamad kayo. Nagimanat inaramid yo. Nakasikog ka. Ni ading mo, nagpasikog. Ngayon, dahil na oras na pasabak. Punang bala na maawat yun, di kinabud no, tatang. Kaya ba kayo ni JD, nasiyat, kinasawaan na. Kinikarkararag yun, ang sanda nga tagabuan. Ugit siga nga Manot sweldo, makaspiyon. Kaya ti asawam nga Wala naman pala, tagtrabaho Banyon tang. Pagsaritahan minto. Ay, aday so nga dumdungig ni. Kinapudno na tatang agsapsapo lang pati trabaho. Adama dagiti kakabagyak nga mangidjaya kanyak ti trabaho. Lawan sa kabayatan kakabaylan pala tagtrabaho. Ti mano nga bulan tapno may saganaan nyo tapan nagsikog ba? Ada tapan naganak mo. Saglat at pagdamnamahan nyo ang katawan. Tang. Awan pagtanagan nyo tano. Dito mapasadaan nyo. Kumpuro man no, gumatang kiti si datayo, kasla kumaita, gimatang kiti ipon. Kasi akong tinakamungan gimatang ti inumenta. Diyan lang. Dito mo pa yung magastos, kuryente. Anda ba't mga problema ti danong ta, gusto usar tayo ti bubon. Anda ba't agkas-kasera, okay lang. Yung nga rin isat ko manin. Apo na mas ti kilawan nga. Kilawan nga ipon na. Tagalapas ka na, gimatanga. Nalapas na dyan para ako nga tagalapas. Itay agdumog kita nga mangsukat. Tigatangag ka po na tamdagak di baro kong nakunam. Uri lati mangart. Wala ni tatang. Ay, kaya nagpadpada tamat nga lalaki. Dumdungag ka data ni Judy. Mawanan na madlatamat ko stomat. Ay, po yung stomat ko na. Sino ko matisaan nga to? Sisapo yun. Dapat lang arim nyo, tata. Ay, po, hanggang nga si bibiyag, tibay sa tao, datata arim na. Di lang mo, nga mapupuutan nga nakustoon, hindi pa nagkalampag yung nga medyo hanggang ganit, pamayan nyo kat na. Sabayan kayo mo na.
Doon ni tatang tala sa soda. Kinamay ko ma. Kakaiso na nga saan nga may parit. Apay may parit. Itag sarili. Tatang na parte kayo. Hoy, basta storm kagaminin. Ito may kamanganin. Sa balin is istorya ni tatang mo. Agad na pagduma na. Amay. Pagod ko na. Ori ba pa no adda asawa na ito'y barok. No makalagip, no awang ka. Pwede na ako maaramay din. Ay, sunod tatang na yan. Manong nemilya man abulan di tiyan ko, kayak pailaing kunak, iso nga simreka. Iti negosyo, ti kasinsin ko manong kas helper na. Saan nga narikat kasi, iti trabaho. Ha? Iso nga kayam data, orin to, no dakkelin tiyan mo nga tayo, kabulana, mabalimpay lang. Ikaw na kasi, masya na ka rod. Masya na kang ka, kan masya na ka, nagiging nakanak ka. Wala pang panunot mo. Pas nga agturpos ka. Naita? Huwag nga ron. Ora no, nagagat man lang asawa. Awan liwat na. No mabalin ka, nagtrabaho pa ito Domingo. Pati katugang mo nga eh. Okay mo diso na. Oo, mati problema. Nasiyata. Hindi ka agad anak tayo do. Manayin ti dua. Kaya no mabalin, ang panunot ni June, iti napimpilas ng trabaho na. No, hanggang pa lang agpaspasiko, kalpasan nga may anak mo, dato mo ng anak mo. Tamabalin mo ito, itulit ito panagbasa. Dua pa nga tawin, di ba? Hamon na itulit ito first sem, iti third year. Haan kasi. Ganoon. No, kasi kasano lang, no, napinas na negosyo kasi, no lagi din may pas ngayon mo ito anak mo, kada mabalin mo ito irapin din, trabaho dito eh, di tulungan ka nagbasa. Kasin, oh man. Siyempre, agbababawi ka ita. Ngam na may kang kati another chance. Hamon to nga tamatin aramidan ti kasi naramid mo at asawa mo, di ba? Agyaman na kasin. Naistoryak deta kini June, manon nami kalpasan, nga pinagusto man manintirik namin. Ores yakmet. Kahit ko kumamat ngay tuloy. Awang gayam. Kumusta natin ni Gigi? Gusto ti ko na, nga na, tinagabo da? Haan. Ito na kanumat may pasangay ti anak na, ituloy na ka tagbasa. Ewan na di asawa na, nakaraduaran niya. Pag-graduar na nga ron. Trabaho. Nagasgasat na talaga ni kapsat mong data. Sa mong kung kunan tigas na. Hampay na lado ti amin. Mabali siguro, kastoy at talaga apasat ti biyag. Awen. At sabi ko ma, June, tamadun o naman lang tirapapta. Saan ta mabukawan ti damnaman? Katkas ko nami kinitatang nga katugangak manong nami tinan panunutan pa itag sarbiti balay tilangin bagbagina. Agurnong tadyas inkis ngagsakit kadadaramatin na kaspagarikan. Ngayon din namat maliwayan manong nami di gumatang latamit ti mabalin na agatangin no kastang umaagawi din na malpas ti pa nagpasada na. Uwain manong. Kaya nag-order kada kita'y makmakan na malamlamas iti bintar manong. Tapos da iyawid na nga palag, nga na tudok-tudok nga igat. Ada pa'y insagbad na namin sa anong nemi nga palag nga karne ti ugsa. Tang, ano da ita? Nagbangsit? No anat na bangsit, isot na imas. Diba? Itatang man. Hala, ibaga mo ni John. Nalay nga mga ni John, saan? Katamang mga kunang wakit. Mangan ka manen. Kunam no kakit. Natang ito. Basit palag na di balay tayo. Tapos jak mangag danyaman nga ekyo. Di umapapal ka na nang ka. Padasag mo ti mangan na. Mangan mo ti ima ka. Karena ito sa dito. Ikan mo. May ka mga kampanya ta. Na oraset. Nakastam. Panaganon ti pagpaluknengen. Ti pagpalukneng. Uwan. Di gamaklatan tatang. Tapno lumukneng. Gaga.
tatang man. Taimam ti pagpatangken. Hanga pagpalukneng. Hala nga ima. Makita kla tilapsat mo balasang ko kiteng. Ala yung tatang. Ala, pag-imagine ang nakatabadugang nyo. Sabi mo nakasta. Alay kamakam mo. Alawan tang. Ati ba mayam kastoy. Tadtadam. Ati ba batit. Alay kastoy. Kalpasan na. Medyo arasawa mo. May katadurugit na. Kasi siyempre tatap-tapukan na ito. Kabil mo ton. Kardero. Tapno di kasta. Ikam to ti rekado nan. Bawang. Lapay. Ito besin. Sibuyas. Yan. Samo ikan iti kamatisan. Ulo. Huwag. Baba. Sakti mangkasta tabuya, matamom to taramidem. Binuyak man. Kaya saang mon, tapno makirog. Hanyo ka didanom? Kasi asin ti pan nakadanom basta ilupay mo, balasan ko. Kaya sa adamat di kita'y, tubog ti kamatis. Eta, sa damat patis. Patis, asin, kamatis. Dahil yan ang kapul karenjay. So, panakadalo na. Eta, kikirog mo ito na. Ito lumabasit. Gamot na lumabasit. Di bawang, sibuyas, kamatis, kastamat tentiyan na. Danom tabusit, danom basit. Eta, saman to, paburkain. Ito nagburek, ilupay mo. Sa mo oray nga lumok na yung tinagbasid agdigos na kinanakon walasan ko. Gananos kay tatang. Da kayo tagin agan sa ginanos tayo. Tanong may pasngahin sa puko yung plano min tumatandag kasawa agkasargan ni June. Bueno, rin, huwes lang. Basta reskan ka nagkasar kayo. Kaya na planok ti mangitulit ti panagbasag tatang. Kasano ka rin puko ko na sa gaywan. Bilitan no ka na nga, inakpaayuan yung tibalay. Kaya ang dabalayan. Okay. Ala. Saktot mangirapin nga mga iwan na kita. Di ka siyak. Ang kasano nga rin data pa nagpasada. Nagalis tumat manong name nakasurusuro ni June. Tamanipod piyon, aging kamanong naming, na nagbalinan nga nanay nga masun. Alistuwa ka nakasusuro, bakit? Bakit? Sweetheart ko naman. Gusto ba ko yung takman launan, tabakit ko naman. Basta nga may tibang mga kurag ito brake. Aging kamanong naming impas ngay kon ni Jennifer, gabot na babae. Si marunumat hindi nga nagpasngay ni Gigi, manunami, kalbasan ti makabulan. So nadya, Diego Jr. Nabang kami matendar di mapabunyagan ni Diego Jr. Ito na numat mapabunyagan nyo, ipagdata anak nyo. Ito first birthday na natan. At namamay pinsan. Manong nami babaeng titulong ti kasinsin ko. Nada, anak manong name iti makaanay nga pinagbayad ko ito muna nga semestre kitap na ituloy ko iti panagbasa. Umahapal mo't manong name ni June. Nagandad na nagbasa kasano nga ron. Pagtrabaho trabi. Anya? Nadama-dama nga dakala building nga kontrata ti kontraktor mi. Kat, siyempre, ada para aldaw, ada para rabi. Baka marigatan ka. Hanang marigatan. Sabi ko na, nalakalan na trabaho. Para siya itiagmandar. Kaya tangata, kaya. Ti anak ta, dapat ni tatang. Basta ipasublat mo dyan, ayan na rin ginaganakin ka. Uno saan, ayabam dito ni nanang mo, tayo suda kini tatang at tagaywan. Nagmadi kanang madi. Kasi nung naarman ni tatang mo ni nanang ko. Kaya amot pa nga abalo ni nanang ko.
Mati napiapay ni tatang ko nga tumitoy. Sa may sanumay ni nanangan, ni tatang met agpasada. Saan mi nga sinamir ti ado nga rikat manong nemi. Nagbadpada kami ti asawa. Masapak nga agriing manong nemi. Mga sikaso dito'y balay. Sakto sumublat nga mapanitiyan ti kasinsin ko. Abag isuntungat manong nemi nga may nakalain ni June. Tada arikalaan na manong nemi nga tricycle. Nga iso itiya pagluganan mi nga mapangka magbasa. No awan, ti klase na, irapin na tagpasada man. Kalpasan deta, no makapanganto iti rabi, mapanto nagtrabaho manong nemi aging ganat alas 12. Iti construction man. Pero ito tasyak tumat ti mga iwan, siyempre ti anak ko, ti anak mi. Ang napupuutan manong nemi ti duwa nga tawen. Kadang-kadang kami matla nga nagraduar iti asawa. Dua atawin mo tan manong nemi nga surok. Wen, talon ti tawen ni Jennifer. Abad-bata kami at manong nemi nakaruar di board me kat nakastrike kam nga dagos iti trabaho. Ninanang nga mismo manong nemi dad to'y balay tapos ni kasta kadisot mga sikaso nga mga iwan ka ni Jennifer. Intultuloy matlat ti katugang nga lalaki manong nemi iti panag pasada na panagkutsero na. Kaya mapaspasamag ng latamat manong nemi tikasta nga mumalemen kat mumalem. Datatang kaniya June manong nemi at dan pagsangwandang inumen. Siyak tumuntan di makaamot ipulutan na manong. At dalata manong nemi dati tinunong nga igat. Napulutan da. Kat agigat-igat tumanin manong nemi ni June. Makatawan ng nagtatrabaho kami di at naman na nagpitik tipo at ipos agpitik inisaklot ko. Imuno na ka nagsikog manin manong naming ni Gigi ng ipag ko. Nakapag-graduar ba ni Gigi at andamat yung trabaho na. Ilinto tati katugang alalaki manong. Nanayunan ti kabalyo na. Irinegaluan mi manong nami. Kanidi mo na nga sweldo mi kani June nga asawa. Tagmanitan nga pasada, kutsero. Tatang, palasan ko. Mabalin nyo pa lang tag-asawa. Susapo, hindi ko mapela ka. Susapo, tawan problema nyo. Si atin tibiyag na kita anak nyo. Nakapagturpos na matlaeng. Babayin matlang ti panang tulong ito magbagiyo anak ko. Saan ka nga napukawan tinamnama. Sa lakas ka rin na dumano, naupay daan, awan kat awan latan, inawat na latan di kasad da. Ngamda kayo, nagpursigi kayo. Ure man peno, na ati pa pagapaman ti arapapyo. Nagsaka na kung na, napintas mo lahat kasasadyo. Kasasaad na ginituwa anak mi. Kanamok, nga di bakit ko, hindi pa lang maragragsakan. Natong palmadlaang terapap mi para kadakwada. Lalaki manong nemi tibay kadwa nga anak mi kini June. Juju, iti panagan ti asawak, imanugutak mi. Letter J ang talaga man. Letter J kanyak, Judy, numampay Ignacio, Sebastian Jr. ni June, ngam June latam, Jennifer sa ni Gigi, wano ni Juju ko na kuma. Ti pagbindasan naman nun nemi nagtulturit singpet ti asawa. Saan kas kaya dumaman nun nemi nga malaksid nga da asawa da ada pala chicks da. Amote nga ron. Kuna ni tatang no da dumaman nung nasumuruda. No agsango da nga gama. Nagbali na ka na pudno ti asawa. So kung pagdanagan nyo kanya, amote nga ron. Tatang met. Awang ka dito pa nagtalakyohan niya. Nganak yo, junior yo. Taapi tatang. Ito nag-asawa kayong kanina nanang. At sa bali ng babae tibiyag yo. Kaya wala. Ino talaga ko mga kawag at di ko pa palang may satawin na at ako mang kasukat na. Sukarte ko na. Da June kini senior, napudnot pa nagayat da. Ay, taman ti ko anak barok. Tamang barok.
no soksaktam, no liputam ni Judy. Sos, baka tumuknot sa dilangit ti panagbabawi. Tagas kini Judy nga nakasaysayat nga asawa kinina, rumbeng unay nga ayaten, respeteren, dayawen, ayaten, lailuen. Wentang, sungam ti ko na. Kastamit kini Gigi, nagbaling kamat nga napudnong ka. Iso nga, di mat pulos ag panunot nga, agambisyon it sa bali nga lalaki. Ito ako na maramid ka no, ti lalaki, maramid ka no ti babae. Adot ka kastakit. Ayam saan ko mga agbali na kastat, mapasamag ka na kayo anak ko. Ay malagip ko man. Kumusta nga tamat ni Gigi? Pasari matawagak. Tawagan niyo ha. Kaya kahit ko sawang kita ni Diego. Saan nga tangang chichiks? Nadadya ka mga sungbatan tatang. Alagad daw dawat tayo ang asapay ko ma. Tadinan to babalin ng saktan. Ti pusot kabsat ko. Nuwampay ko na dahil kabutad na mabalinda. At marami na kasjay. Ngayon puwerdo buenos ka di tatang. Hanggang kabutabak nang at marami na. Marami to pwede kita nakurapay ako nada. Ngayon mawan ti damag mi manong naming nga problema di kiti dua. Meaning, awan tinagbalin nga problema mi ti asawak, kastamatan iti kabsat ti asawa. Manong nami natunday man terapa api iti may sangatawen maarig na. Ngayon babawen manong nami itit kalikago mi natunda na tunoy mi metlang terapa mi. Kat nagbalingan na siya ti bihag mi ta kaming asawa agramo meten ti pamilya ti ipag ko. Dito nga ro ti pagkasalitak manong nami kadagyaman naklaunay iti anus mo nga nangibasa. Kat sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biyag, kadagitipadak nga timngeg, more power to your program anong, and God bless. Ito yung halagyaman nga pagaya mo, Judy. Thank you, Judy. Tingka pa nagsurat. Thank you mat kadagitay naraway nga nagbuya.